So yan, good afternoon. Ano po? Kami ay papunta ng Costco South. Yan. Nandito kami sa Taylor Street. Dito na kami duman, hindi na kami sa highway. Ano? Tapos ang ganda ng mga puno. Ano? Lahat. Yung mga puti. Gusto kong picturean ng close up. Oo. Kasi kanina nandun ako sa may park. Binidyo ko yung mga medyo malayo yung puno pero siguro Gusto kita ko naman close sa up. camera. Was that Yung mga an ganyan, no? Oo. She wants daw to sing na daddy. Lahat puti. Yan. Kami ipupunta ng Costco gawa ng mamamalingki ng ano pa idadagdag sa Noche Buena and Christmas party. ano yan? Gusto mag-music ni Isabela. Yan. Ano yung narin Doon tayo sa sa Costco muna. Doon tayo magkita-kita ulit. Daddy, anong title yan? Parang maraming tao Ito kang maganda. Christmas rush. Kasi December 21 na po ngayon ano. So kami magpapahabol lang kung ano-ano pa. Ingredients sa mga lulutuin. Ayos yan 26 pieces? Talaga? No. Ito na lahat? Paano naging 20? Pinatong-patong siguro sa loob. Kasi binibilang pa nila pati itong dad. Oh. That's part of the piece. Uy, bench! Ano yan? Belt bag. Ano yan? Hand warmer. Ano yung gloves? Pag-fishing. Gloves. Pag fishing ano? Pwede magkano to? Mahal? Pang gift? Belay! Chikig. Ha? May ibang style yan. Ano pang, magkano to? $19. $19? Pati ibang design. Not bad. Pang Halloween no? Yan. Daddy, para malaman mo mga sales sa Costco, Yelp. Talaga? Oh, hindi. No, basta may may... Libot pa tayo. Yan, from 18, ano lang tong roots. Pang babae to? Halos mga nakasale na lahat, no? Mga ganito, ito, mga joggers. Mga chocolate, hindi na sale. Mga pangregalo kasi, no? $51. Masarap. 58. क्योंकि उन्होंने हमारा भी लिखा हुआ बैग चेक कराने हमारा बैग चेक कराने का लिखा हुआ Pwede na siguro yan, no? आपका हैंड बैग है ना 52. आपने साथ हाथ में कुछ पकड़ा हो ना वो ला Bel. Karne. Yan ang lulutuin mo? Slice ko pa yan sa radit. Yan nga. Ganun. Tama na daw yan for Christmas and New Year. Dakol na yan. Takol dito makakakan. Dakol na. Dakol yan. Dakol lang nga kaya pwerte. Ay, aba. Pangregalo. O sa'yo? Sa'yo ata yun. Ano? Alin? To? Yan, strawberry shortcake. Sige na. Tama lang yan. Itlog. Maglilitsop lang nata si Joanna Ano sabi mo? I want karga. Karga? No, let's go. Ay, sus. Bigat-bigat na, pakarga pa. Let's go get sparkling. 8.49. Sige, get ka. Organic daw. Inutusan ko kung inutusan mo. Ay, may karga ako 8.49.
Ayos. Bukas mas marami tao. Linggo bukas eh. Daddy, Ito yan oh. Paborito ni Joanna. Hinihintay namin mag-sale. Itong Japanese cookies na to. Di pa nakasale eh. Last time, ano lang yun? $15 ano mami? nag-sale $15. $15 Pero it was so lang. worth it. Masarap. Kaya inaabangan namin mag-sale ulit. Saan naman tayo? Oh my gosh. Ang init. Nandiyan yung sinag ng araw. Dollarama. Yan. Tadilin mo. Maraming tao sa Costco no buti. Ano pa yan? Dadami pa yung bukas. Nga eh. Ano? Pero ang cashier, okay ang pila. Mabilis naman. Alam mo naman sa Costco, mabilis talaga dyan. So let's go. Sa Dollarama naman tayo. Bel, can I have some? Ang takaw. Pretty bird, let's go. Ayaw mamigay. Wala. Sige na, go ahead. Hungry yan eh. Yan, nandito naman kami sa Dollarama. Buti dito eh, mura lang ang mga bagay-bagay. Ano yan? Ano, para sa prices mo? Sa Christmas party. Let's go, Belle. Beats. Dito to sa may Stone Bridge. Dito sa Preston. Isabel. Sa baba. Ano gusto mo niyan? Nutella. Sige na, kuha ka ng Mama. dalawa lang. Siguro. Ba't dalawa? Tatlo ang prices mo. Mama, over here. Akala ko sa atin. Ay, Daddy, para sa giveaway. Yan. Ano lang. Okay na? Puno na ang giveaway ta. Ano pa? Ano pa? The prices. Which one? That one. The lollipop ring. Which one yan? May sinasuggest din ng bata. May ambag din. May turutot na kayo para sa New Year? Buti $2 lang yung turutot to. Pasko muna. Basket? Nakikita ko yung summer. Lalagyan ng ano mo, mga prices. Hanapin natin. Problema, walang mahanap si Joanna. Try natin sa ibang Dollarama. Doon tayo sa Clarence. Doon sa may tapat ng Walmart. Isabel, you have your burger na. May burger ka na. May burger ka na. Gusto mo mag-lollipop? I'm just Ha? gonna Pwede rin. touch it. Lucky coin. Daddy. Nung anong taon yun, naghahanap tayo ng ganyan nagkaubusan. 2 years ago siguro. Doon sa Toronto. Nagkaubusan ng ganito eh. Okay, yan. Ano? Kakatid lang namin kay Joanna. Pumasok eh. Bel. Yan, punta muna kami dito sa Superstore kasi gusto ko nang bilhin yung mga kailangan ko eh para sa Pasko. Yung mga ingredients namin ni Isabel. You gonna help Papa? Ha? Or sleep lang? Not cooking. Yan. At dumaan rin kami sa MOA, no? Bumili kami ng pork belly at merong napapaisip akong kumuha ng mga isda. Ano? Ano, Bel? Tapos nautusan rin ako ni Joanna ng bumili ng tabo. Ipangre-regalo ata doon sa ano niya, kaibigan na Canadian.
Kasi nagtataka daw kung paano gamitin ng tabo. Ano, alam mo ng mga Pilipino eh. Tabo is life. Let's go! Unahin ko na tong green onion. Kailangan ko ito bukas eh para sa ulam namin. Yan. $1.29. Siyempre, kamatis. Wala na kaming kamatis. Last na yung kanina. Yan. Ha? Ha? Oh, put mo na here. $3.49 ang pound. How many na? 3? Oh, sige. Yan si. Pwede, sige lagay mo. Tapos isa pa. Ang ganda ng mga kamatis eh, bago. Okay na anak. One more. Sige. Thank you. Siyempre, sibuyas na pula. Kailangan ko din ito bukas. Dalo. Put it sa plastic. Put mo sa plastic. It's onion. Oh, put mo here. Ah. Onion. Sige. Papa. Oh, naayusin ko na. Bawang. $1. Meron pa akong ganyan, no, kalaki. Pero kukuha na rin ako. Kailangan ko to sana, ilulutuin ko sa Christmas. Yan. Kailangan ko pandagdag. Relax, relax, Bel, ha. Anong sunod, Bel? Unsalted butter, hindi sa aso yan. Unsalted butter pa. Kailangan ni Papa ng butter. Oh, it's for dog. You know, laruan ng aso. Unsalted butter. Pwede na yan, PC. You want this one? Opo. Unsalted butter. Wala yung brand na palagi kong binibili. Okay na rin yan. Pwede na rin to. Yan. What's next? Mushroom. Mushroom. Yung nasa lata. Kulata. Let's go. Mushroom. Ito na lang. Slice mushroom na lang. Tatlo siguro. Yan. Bumili rin ako nitong rice vinegar, ano, ito. Kasi gusto kong itry yung lava garlic na sinasabi. Try ko lang kung totoo yun. Kung magkulay green ang ano, ang garlic. Kasi sa mga food vlog nakikita ko yun eh, no? Sa mga mukbang ng Chinese. Pag kumakain sila ng matataba, sinasabayan nila ng ganyan, lava garlic. Ibuburo lang pala yan sa ganyan. Ito try ko lang. Sabi rice ano daw, rice vinegar. Ang rice vinegar pala ano, wala dito sa section na yan. Nandun sa international. Nasa mga international product pala. Dito mga apple cider lang yo. Mga white, yung mga natural lang. White wine vinegar, ganyan, balsamic. Kaya hinanap ko pa kung saan. Ano pa, Bel? Let's go home na. Papa. Ayan na, strawberry baby. Look ang strawberry. Ay, hindi maganda anak. Ah, wow. Doon tayo sa kabila. Yung slice na. Gusto ni Isabel mag-strawberry. Ito lang oh. Raspberry, blueberry. Oh, may cherries na napadpad. Wala, hindi maganda. Yan lang ang ano. May amag pa yung strawberry isa oh. Let's go, doon tayo sa isa. Papa, you play marker ko. Papa, and you push. Ninadaan pa kami isa. Wala talagang maganda anak. Parang mga luma na, Bel. Ay nako. Mga luma na. Ay, ito pwede to. Parang pwede. Ay, may amag na. Wag na to. Wala talaga. This one, oh. Kano to? 8. Ganito kaliit, 8. Parang lugi tayo dito, Bel, ha? Ito, 18. Ay, ito. $6. Parang mahirap maghanap ng strawberry ngayon, Bel. So, 5. Slice na to. This one. No.
bukas na lang tayo bumili ng strawberry pag nandiyan si mama, okay? Not here. Pangit yung strawberry dito sa superstore. Maghanap tayo sa Walmart or sa Costco. Papa ko. Yan, uwian na, no? Woo! Tinatry na kasi namin ni Joanne ang tapusin yung pamamalingki namin kasi 4 na araw na lang, Pasko na, di ba? Eh, may pasok pa kami sa Monday. Kaya, kung may oras sinisingit na namin ang pamamalingki. Kanina nga galing ng trabaho din yun. Pagising, pinaisingit namin yung Costco. Kaya pumunta kami doon. Maraming tao. So, yan, kami ay pauwi na rin ni Belay. Let's go, Bel! So, yan. At see you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City. Say bye-bye!